Yo, what's up mga kahigala? You know. Gago! Yo, what's up mga kahigala? This is Kyler RG, no? Karon nga adlaw is mag-shooting mi sa bagong track ni Saiji Sen. So nag-prepared pa siya mga kahigala kay mag-shoot lagi mi og kadong new track. Yun mga kahigala, so nara Saiji, no? Nara ito bang yawas? Oh, yo sak motherfuckers. So mag-shooting kami sa site nga asa nga site, brad? Yung site. So Itamig site mga kahigala, no, kay para mag-shoot kami sa bagong truck ni Saiji. Panik ang Saiji na wala importansya. Okay, ang teto na. Rigi ang higala mo. Rigi daw kay para good vibes na gato ng mga bakit sa mga truck. Kaya para napoy bagong release ang sleep rock music. So yung video na lumot ng kuha mo dito. Lumot ng kung YouTube channel na kuhan, sleep rock music, kuha na i-upload ay. Ka-upload ng tuod. Hindi isa. Babot pa ng 5 kabulan bago mo ma-upload. 5 sa kabulan sad. No? Nasa ka po ng track na every month daw, kada bulan. Kaya kuhan lang siya kana music video diretso. Yo, what's up? Di mo maklaro. Nagpangit-ngit man mo, di mo maklaro. Col! What's up, Col? So, taon na ni Panda. So, ayun mga higala, nakasakay namin, no? Nakasakay namin. Ano yung isang kaya, Col? Paano tayo kayo tayo motor? Commute na lang tani. Pahitagod. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, and when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Close to the sun. Yun mga kahigala, no. So niabot na gid mi diri sa unang site sa shootingan na diri ang sa amin sa kuan sa Dampingan kay naibundok na spot diri ang shootingan ni Saiji. So diri lang sa daw mi una bago ang katong naibermuda dito kay diri kay hawag-hawag diri kuno sa Dampingan port, no. Tara. Yung Dampingan port. So dire may mag-unag shoot ni Saiji kay hawan mangayo. So walay sasaw, walay tikaw lain. So kundi kamera. Hindi lang yung may reklamo dire, so manghawa ra kami. So tara, so mag-shoot na ta. Sugdan na atong shoot ani. Okay. Makusunda, gusto na ako
So ayun mga kahigala no. Manami sa unang site na mo nga gi-shootingan ni Saiji. So pasensya na mo nga digid ninyo makita ang yun sa pag-shoot kay tungod ako man gyud ako ray nag-video gyapon. Nang di ninyo makita kung sa namo. Kay ako nag-video so Saiji nagkanta duha ra man gud ni wala man gud milain kauban. So mao na to. So another shooting site na pud mi. Dito na pud mi sa katong naay so Brad, Bermuda na, mga Bermuda dito. Mga lubi, nindot ay view mga triangle. So, nami sa second site. Sayang unta mga higala dito unta mi mga higala. Dito kanay mga Bermuda dito nindot siya. Nasa gyapon siya ayos siya nga view para pang shooting lang unta. Pero kaso mga higala musugot kay na daw entrance. So entrance man daw. So, entrance yung advertise. Ano naman pamasahe na so ano lang minita yun sulod dito so mo nang green na lang sa kabatuan mag second shot mo lang dito rin kay sud kayo sa ila dito dance day parta ko ano yung kaman eh So, ayun mga igala, nami sa third shooting site. Ang shooting na mo ron kay para okay ra gyapon ang vibe mga igala no. Oni. Prepared na may kay para okay gayo. So, mo to mga igala no so good na may kay para kumandahin ko tanig day. Kumandahin ta ani dayon og kalit dali yaw. Yawagod. Oh. Yun mga kaigala no so manami sa dampingan shoot so ano mo tani Brad patulong na po niya ni Hope i-front yun guys yun mga kaigala no so naabot na gid mig B-front ani so, mag-shoot niya ni kuan so sama ta dapat ani boss ikaw nagkuan diri boss hindi lang mo asa kaya magbanang or mag-shoot lang ni ba mo ay manang ko ta kay para walay sayo gusto ginaan ni points ay yun last points yun day okay ra boss okay ra may story at ikaw bitcom okay ra ikaw nagbantay diri boss sa mo siya nagbantay mga higala no pangalan na yun Michael so ay mo kuan na ay mo kadto kung kuan mo be front kay na may kuan diri ay bantay di mo mangay madlo kay katong isyu nga tong isyu laging mga kuan na to scammer to ana scammer to katong nagprank mga bata ba kuan na to gi-delete na to nila gi-delete sa video so salamat kay ko ato may mag-shooting kami so, maling geriya. Ang galing! So, amantaan ni Brad. Nel, amantaan ni Nel. Sakit, awato na. Uy, ba ang geriya. Dire lang siguro. Dira ka dito mo kuan area. Dito lang. Dire ka tindog gusto nang kuan. Tagdira ko dito mga bata ay mga tao. Pero na. Di karon ra man ni og ganon. Gani ko na ano. Okay lang sa makit tao. Makit. So magpaktas ka dire. Yun mga kaigala no so karon no is the end di amo nang gihuman ang among pag-shoot sa kanta nga wala importansya by Saiji Cent
abot lang mo sa pag-upload ana sa YouTube channel nga Bislig Rap Music. So mura to mga higala no. You know what, who is this? This is Skyler RG, and na ako isa kasabihan nga human kaon, inom tubig. Mura to. Peace out.